Hello guys! So welcome to the final episode of the Breaking Barriers series wherein we feature lifestyle vlogs to break the barriers or stigma and advocate for men and for equality. Tara! Bake to tayo! Yung pala bibake natin ngayon is super moist triple chocolate fudge with cream cheese frosting. Tara! So sa ingredients natin, kailangan natin 2 cups of flour, 2 cups of sugar, 2 tablespoons of cocoa powder, 1 1/2 teaspoons of Himalayan salt, 2 eggs, 2 teaspoons of baking soda, 1 1/2 teaspoon of baking powder, 1/2 cup of oil, and 1 1/4 cup of water. So napagsama-sama ko na dito yung mga dried ingredients na kailangan natin para sa cake. Ang kailangan muna natin gawin ngayon is ipag-combine ng wet and dried ingredients. So didiligan natin yung cake. So kailangan natin ng 1 1/4 cup of water. Tapos yung 1/2 cup na oil. Bali nga pala, ito nga pala sa inyo kung paano ako nagsimula mag-make. So, syempre, influential lahat naman tayo sa loob ng bahay. So, nakita ko yung mga kamag-anak ko, nakita ko yung daddy ko na nagluluto, especially, mostly di ko naman kasi kasama lagi yung daddy ko. So, parang dun pa lang na-inspire ako na magluto, and dun ako naka-curious, kumbaga, kung ano nga ba yung feeling na magluto. And dito ko na-feel yung satisfaction sa therapy na nare-relax ako. Way yun ang pagpapakita ng affection mo sa pamilya. Kasi kailangan naman lahat tayo dapat magluluto kasi yun yung pinaka-essential na gawain. So, mapalalaki mga babae sa dorm mo, lalo na estudyante ka, kailangan matuto magluto kasi essential yun. Hindi lang lugaw yung essential dito. Okay? Hindi naman si Nerwan Yusak, nagluluto din, nagbibigin sila. They try to go beyond inside the small box na hindi lang tayo dapat natututo sa kung ano lang yung dapat natin tutunan. Kailangan natin mag-explore. So, may importante din na matutunan yung mga bagay na kala natin hindi pwede matutunan. So, kailangan natin maglagay ng dalawang itlog. So, di pa ako perfect basta yung itlog. So, dapat, haluin lang natin ng haluin hindi kasi yung lumps kasi nito is buo pa yung iba. So, kailangan natin ng maglagay na extra volume o kaya ng hangin para tumaas yung cake natin. So after natin ma-mix lahat ng wet and dried ingredients dito, lalagyan natin siya sa pan at i-bake natin siya ng 30 to 35 minutes sa oven ng 180 degrees Celsius. So bago ko usually lagi ilagay sa oven, to lagi ko i-make sure na mawala lahat ng bubbles. Kasi hihipahit yung cake natin, okay? So habang pinapalamig namin yung cake namin na na-bake ng 35 minutes, eksakto, gagawa muna tayo ng cream cheese frosting. So, sa paggawa ng cream cheese frosting, kailangan natin ng butter. So, sa butter, kailangan natin ng cream cheese. Kasama mo ng cream cheese yung gagamitin natin. I-break natin siya ng gamit ng fork. Kahit anong resources dyan sa kitchen nyo, pwede nyo gamitin. May ma-waste tayo para maging resourceful sa pag-bake. Di natin kailangan na mamamahaling bagay or equipments pa sa pag-bake. So after natin ma-cream yung butter sa yung cream cheese natin, so bali dalawa na yung cream cheese na nilagay ko. At natin ngayon is yung vanilla. Tumikim din. So depende sa kung gano'n nyo ko gusto yung tapang ng vanilla. So para sa akin, mga 2 teaspoons na. Tinansya ko na. Tansya-tansya lang to kasi mas doon ko nakikita kung saan ako mag-adjust sa kung saan ako gusto mag-lagay na. So ngayon, powdered sugar na. Kunti-unti lang ilagay natin hanggang sa makuha natin yung gusto natin consistency. After natin mag-cream to, lagyan natin ngayon ng cocoa powder. Pag-isipan ko na 2 tablespoon na cocoa powder na lang kasi gusto natin matikman or yung mangibabaw yung chocolate sa yung cream cheese. Kasi pag 1 tablespoon lang, maging subtle lang yung lasa ng chocolate mismo. Magandang gamitin is unsweetened cocoa para naman hindi masyado mapait.
dito tayo sa pinakamahirap na part, which is yung crumb coating. Crumb coating namin ito para mapatay-patay yung level niya. So may ginawa ko dito ngayong marble cake na hindi ko pinatasin. Ito chiffon cake. Kasi ito yung ginawa natin na triple chocolate. So crumb coating natin siya ngayon. Para sa yung level. Pili kayo ng knife na hindi naman totally na knife na pang baking talaga. Yung kahit flat na ganito. Ayan. Pang-flat natin siya. Slice ko na by layer yung mga cakes natin. Ngayon, gagawin natin is magpo-cross na tayo isa-isa. So, unang layer na to, cross natin siya. Gamit ang kutsilyo. Kalat, diba? So ngayon tapos na natin i-layer yung mga cakes natin ng cream cheese frosting natin. So ngayon, i-crumb coating na natin siya ng buttercream chocolate. Purpose ito is para ma-mold siya na talagang maganda na perfect circle. So para pag nilagyan natin yung cream cheese frosting natin, madali natin ma-apply siya. Last one, crumb coating. And so after ko malagyan lahat ng itong size lang to ng ng crumbs, nilalagyan ko ngayon ng flowers na binili ko sa palengke. Sugar flowers. Hello guys! So dito na po natatapos yung video natin. And ito na yung final product natin na Devil's Food Cake. And sana nagustuhan nyo itong video na to. By the way, I'm Xelzes Romero from Bachelor of Science of Hospitality Management. And third year po ngayon. So next year gagraduate na tayo. Yay! And follow nyo po sa mga social media accounts ko. Xelzes lang po yung pangalan ng username ko. Yun lang. So thank you. Stay safe and have a good health. Basta yun. Thank you!